Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging usilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Palang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan. Una po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. At pagkakalog ko po sa inyo lahat ang aking manalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot na mga orasyon, dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang, panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higisa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong balang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyong siksik, dikdik at mga po ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At bago ko po umpisan po, i-shoutout po sa inyo lahat. Sana po huwag po kayo magsawa na tumutok po sa Hiwaga ng Pangasinan. Marami po ako ipagkakalob po sa inyo ng mga orasyon. Ibabagi ko po lahat po dito. Wala po kung inililihim po na mga kon po para magamit po ninyo sa pang-araw-araw. Maraming salamat po. Ang orasyon, ang babagi ko po sa inyo ay orasyon panira sa mga gamit na galing kaliwa po. Kung ang halimbawa po ay ang medalyon po nila ay galing kaliwa o ano pa man dyan ang kapangyarihan nila at mga anting-anting nila na galing kaliwa, pag hinawakan po ninyo ito ay mawawasak po at mawawala ng kapangyarihan po. Kung halimbawa po gamit sa mangkukulam o gamit sa mga mambabarang, pag hinawakan po ninyo ito ay mawawasak. Basta ang tinitira po nito ay yung galing kaliwa po na anting-anting o kapangyarihan o mga medalya na galing kaliwa po. Tiyak na ito ay pag hinawakan mo ito, pag nausal mo itong orasyon na po ito ay mawawasak po. Usalin mo lamang po sa isip lamang po ito na orasyon at ihawak sa kaliwang gamit, galing kaliwang gamit. Sama-sama ay mawawasak po. Ipo lamang po sa kanang kamay po. Usalin mo ng tatlong beses po yung orasyon po. At ibuga mo sa inyong kamay at ihawak mo sa galing kaliwang gamit ay mawawasak po at mawawalan po ng bisa. Kaya dapat po pag ginawa po nyo ito ay bukal sa puso nyo at iwal sa sarili. Pag inausal po yung orasyon at kakasi po sa inyo. Kung halimbawa po may nakalaban po kayo na medyo mayabang siya na nakalaban po ninyo at nakuko nyo po na nararamdaman po nyo na galing kaliwa ang kanyang kapangyarihan po, pwede nyo siyang kahit hawakan nyo lamang po siya. Kung inausal nyo po yung orasyon na to, hawakan nyo lamang po, mawawasak po yung kapangyarihan niya, mawawala po sa kanyang kapangyarihan niya, malulusaw po. Narito po yung orasyon po na ipagkakalob po sa inyo. Yun po. Po. Sana maunawaan po. I-screenshot nyo na lamang po para makakon nyo po. Orasyon panira sa mga gamit na galing kaliwa. Magdasal po ng isang ama namin at isunod po ito ng 3 beses po. Narito po ang orasyon po. Usalin po lamang po sa isip lamang po. Yahabi, Yahuwa, Yahuba, Jehuba, Yahubi. 3 beses po usalin po. At ipuso niya kanang kamay at ihawak po sa galing kaliwa po kapangyarihan niya.
Po, ang orasyon po. Salin po ng 3 beses. Salin po sa isip lamang po at ihipo sa anyong kamay at iawak po sa galing kaliwang kapangyarihan o galing anting-anting po at ito'y mawawasak po. Ayan po ang orasyon po. Sana po na-screenshot nyo po at paki-subscribe na lang po at tulong po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat. At shoutout po sa inyong lahat.